Hyundai Elantra. No crack may starting, no communication sa computer. So gumagana yung check engine light. Kaso pag i-start natin siya, lagyan natin sa drive. So ayaw niyang mag-start. Tapos sa pang sabi ng concern ng customer, pagka lumabas daw yun dito, yung sa temperature niya kapag gumalaw sa underside. So ito yung mga chinek natin, nag-check tayo ng mga fuse. Ito kalimitan na encounter ko kapag naka-on yung itong fuse, meron nawawalang ito yung sa injector sa engine light. Kalimitan pag nawawala ito, tapos no cranking, kalimitan ng ECU itong computer, yung kanyang ECU. So kung mapapansin natin, ito yung sa ano natin, ito yung sa injector saka sa ECU. Kung mapapansin natin, so meron yung sa injector nya, itong patat lang tayo, ito saka ito sa injector wala, saka sa ECU wala supply. So kalimitan ang nagiging problema nito ay ECU. So tatanggalin ko to, padadala ko sa nagre-repair, then i-update ko kayo kung ano nangyari. So bali dalawa to, yung isa accent, balita ko may problema ang computer, so i-update ko din kayo. So ito muna. Okay, so tingnan natin ang control unit. So tingnan natin ang health report. Tingnan natin sa ECM. Hindi kasi napasok ko na kung mapapansin natin yung ECM, dalawang ECM siya ay not equipped. Subalit yung iba, kung makikita natin no fault code sa airbag meron. So ang makikita lang natin, ayan, okay, model ito pa yung sa kalimitan. So ganda sa ginagawa ko, 80% na tapos natin, makita natin sa APS. Kapag lumabas, ito yung ilang trouble na kung ng ganito, kapag lumabas yung ECM dun sa EPS, yung communication nya, kalimitan ang sira ang computer box. So tingnan natin. Okay, so 100%. Check natin ang EPS. Okay, electronic power steering nya, red fault code. Okay, so itong code na ito kapag lumabas, can timeout EMS C1611, kalimitan ang sira nito ay computer. So update ko kayo kapag napagawa ko yung computer, padadala natin kay Sir Rapi Bautista. So isa po sa mga grupo magaling gumawa ng computer, nagkakabiti po siya. So shout out kay Sir Rapi. Okay, so tingnan natin, update ko na lang kayo pag napadala ko na. Bali sir, ito ang hindi nagkakaroon ng supply pa simula dito, yung tapat na injector, tapat simula sa tapat sir ng injector coil, saka dun sa sensor. So yun yung paikot simula dito na magti-trigger yung EMS. Ito po meron siyang EMS block, nandito po yung tatlong relay sa loob nito. Bali ganito sir yung construction ng relay. Ito yung papunta sa mga fuse. So ito yung pinaka-control ng main relay. So nag-testing ako sa likod, yung pang malaki papunta dito sa relay, may supply. Tapos ito po yung babatuhan niya pupunta sa fuse. Ito yung positive at negative. So meron po siyang positive, automatic contact doon, ito side na to. Ito naman po negative, ito yung negative trigger galing sa computer. Ito pong walang nalabas, wala pong bumabato dito. Ano? Sir, ito yung 30. Ito yung wire na 30. So ito ang test light ko, nakabit sa positive. Kasi switch on ko, nakatutok tayo sa switch on. Yung negative trigger ng relay, makikaya na nga. Switch on. Switch on. Switch on.
na. On na yan. Wala po siyang trigger. Ang kadugtong niya dito, ito. Renes ko din doon, yun nga din pong kulay. Pareha sila ng kulay. So ito siya. Ito. Yung kulay. Yun din po ang kanyang kulay. Saka yung pareha siya. Wala po siyang negative trigger. So yung terminal 13 na magti-trigger ito din sila. Pares talaga sa nakulay dun sa output ng computer. Yung output ng computer ay ito. Tinalukan ko. So yung testing natin test light, naka-positive siya. So dapat negative ang ibabato. Okay na? On. Off. On. Yan, wala pa rin sir negative trigger na lumalabas dun sa computer. So yung computer na check na natin kanina may positive yung 18. So titingnan na lang natin kung ano. Ito lang talaga, siguro may problema pa dito sa output para mag-trigger ng EMS relay. So ito binalik ko ulit doon. So nakita may pin na nagka-problema, may lumubog na pin. So try ulit natin kabit kung okay na. Connect ko na din to. Kakabit ko na to. Nandito yung kanyang main relay sa loob nito. Okay, so pinabalik ko uli yung computer kasi nung unang kabit ko hindi siya umandar. So hindi ko na siya sinip kasi kalimitan pag nagpapadala ako kay Sir Rapi, siniship ko. So personal na akong pumunta, dinala ko yung computer. Hindi ko napansin meron palang pin, no, yung mismong yung mismong trigger ang kumilo. So pagdating doon, nakita niya nung sinalang doon sa kanyang mahiwagang salamin na may kilong pin. So inunat lang niya, tapos tumakbo na uli ako, balik na uli ako sa Batangas. Pagkakabit ko, so yun, umandar na siya. Ito, tinitesting ko, umandar na siya, okay na siya. So talaga malupit sa gawa ng ECU si Sir. So yung kung makikita natin yung mga testing, yun isinesend ko yung mga video kay Sir kung anong nakita ko during troubleshooting, kasi nga pagsalpa ko hindi siya umandar. So nandun makikita niyo yung detalye kung paano mag-check ng mga relays, fuses dito sa Elantra. So salamat ulit kay Sir Rapi. Ginaid niya ako, pinadalhan niya ako ng diagram. So napin to pin ko yun. Nakita namin yung mas lumawak yung kalaman ko dito sa Elantra, kaya nais ko din i-share sa inyo. Ayan guys. Ayun. Computer din ang problema. Yung computer box niya maliit. So pag nawala yung mga supply ng isang group ng fuse, pasimula doon sa may injector tsaka check engine hanggang doon sa baba, doon sa pinakita ko sa inyong EMS module, ang nagtitrigger doon computer. So wala din yung dalawang malaking live sa computer. Bali pag sinupplyan ng yung K-on, tsaka pa magbabato ng negative trigger doon sa fuse, doon sa main relay, sa engine relay na siya naman nagkocontrol ng mga fuse at iba pang relays katulad ng starter. So ito yung problema ng Elantra. So may pagkakaiba siya ng kaunti sa accent, kasi yung accent nakalabas yung kanyang main relay, so isa-isa, kaya minsan nagka-crank pa siya. Dito sa Elantra pag nasira yung part na yon, wala din siyang cranking. So sana makatulong.